Hindi ako kumakain ng bigas, Major. Sinasaing ko muna para maging kanin bago ko kainin. Simbahan mga ka-Team Solid. Jing to nga, Jing. Hindi 62 mga ka-Jing, itinayo to, no? Ito na. Sabi yung mga ka-Team Solid, oh. Sa paligid nito, meron din palang mga ano. Yan. Ito yung ating simbahan mga ka-Team Solid. Wow! Napakaganda mga ka-Team Solid. Ha? Tayo ngayon sa Angeles, no? Tinayo. Ito mga ka-Team Solid, no? Nandito kami sa Angeles. 1962 mga ka-Jing, itinayo to, no? Ito napaka nung simbahan ito mga ka-Jing. Mga ka-Team Solid. Ito mga ka-Team Solid, makikita nyo mga ka-Team Solid, no? Napakaganda mga ka-Team Solid, grabe, no? Tinayo naman itong simbahan ng 1962. Grabe mga ka-Jing, oh. Nasa Angeles kami ngayon, sa Pampanga. Mga ka-Team Solid. Wow. Napakalumang simbahan ito mga ka-Team Solid. Tapos yung kanya sa paligid, talagang ano, mga dami mga ano, no. Nakakatuwa nga naman. Pero pa pala mga ganito simbahan na napakatanda, no. Sa ibang lugar, alis wala naman yung mga ganito, mga ka-Team Solid. At nandito ngayon si Gingging. Okay? At itong poste dyan yung mga ka-Gingging, napakalaki. Grabe yun. Mga ka-Team Solid. Grabe mga ka-Team Solid. Yan, no. Pumapasok pagmamasdan yung mga ka-Team Solid. Sobra. O Jing, dito ka Jing. Mga-Team Solid, ito yung laki ni Gingging, no? Mga-Team Solid. Wow. Grabe mga ka-Team Solid. Solid na solid talaga, no? At mega shoutout sa mga viewer natin, no? Mga ka-Team Solid. At ito mga ka-Team Solid, Bigutos ng Diyos, sana na Bigutos ng Diyos. Sapong utos siguro to mga ka-Team Solid, no? Yan, no? Yung mga unang, yung 10 utos mga ka-Jing, ito yung 5 utos. At nandito rin naman mga ka-Team Solid sa isa yung kalimang ano din, utos, no? Mga ka-Team Solid. Grabe mga ka-Team Solid. At dito tayo mag-amit. Grabe, no? 1962 mga ka-Team Solid. Ganyan siya kalaki. Ka-Team Solid, grabe. Ano? Ilang bahay ito mga ka-Team Solid. Ilang pinto ito kung sa bahay natin gagawin mga ka-Team Solid, no? Lapitan nga natin mga ka-Team Solid itong pinto. Ano? Yan mga ka-Team Solid. Grabe mga ka-Team Solid, no? Kumbaga sa ano, amazing. Wow. Wow, grabe mga ka-Team Solid. No? Ito mga ka-Team Solid, yung mga hindi pa nakakapunta dito mga ka-Team Solid, no? Nandito kami sa Angeles. At tinatin mga ka-Team Solid dito. Dito Jing. Na? Ang laki ng haba ng mga ka-Team Jing, no? Ay, ginagawa ba? Na? Ginagawa siya, no? Ang laki. Grabe. Tingnan niyo ba? Sino yung mga ka-Team Solid? Ginagawa, inaayos yung simbahan dito sa Angeles, no? At nandito kami ngayon sa Angeles, Pampanga, kasama ang ating bida na si Gingging. Dan mega shoutout mga ka-Team Solid. Nung tinayo ito simbahan nito mga ka-Team Solid, 1962, no? Pero pa palang ganito mga simbahan mga ka-Team Solid, kasi lahat halos ng simbahan mga ka-Team Solid ganito katanda, halos wala na. Pero ito napaano siya, oh, no? Parang grabe mga ka-Team Solid. Tara, let's go. Ito. Yan, nandito kami ngayon sa Angeles, Pampanga mga ka-Team Solid. Napapasok yata si Labosi, no? Tingnan natin. Ay, nandun pa rin tawiran. Nandun tayo sa tawiran mga ka-Team Solid. Siyempre, ano tayo sa ka-Team Solid, baka may masabi sa atin mga ka-Team Solid. Nandito kami sa barangay, no? Santo Rosario ba yun mga ka-Team Solid?
Ayan. Nasa Rosario Barangay Hall. Nandito pala kayo mga Team Solid. Nandito si Jing. At ngayon mga Team Solid, ha, makikita natin nakakapabosyal tayo mga Team Solid. Grabe. Let's go! Whee! Nandito pala yung police station. Isa sa mga police station ito, Angeles City. Yun, mga Team Solid, let's go tayo. Nagiging tao. Na? Ano yung tao? Hindi, ano ito eh. Sebad Santos mga Team Solid. Yan, Sebad Santos. Napakalumang ano na ito mga kadinggi. Mga Team Solid, sobrang lumang. Ano? Oo, grabe. Lumang-luma na to mga Team Solid. Ito yung harapan mga Team Solid ng simbahan. No, mga Team Solid. Yan, yung fairness mga Team Solid. Napakagrabe ng mga Team Solid. No? Ang ganda pa ng pagmasan nito mga Team Solid. No? Sobra oh. Ang ating bida nandito ngayon sa dingding oh. No? Shoutout mga Team Solid. Whew! Napakalaki. Grabe mga Team Solid na. Whee! Pasok tayo. Ha? Tumutunog. Kampana. Ano mga kampana na sinasabi, you know, mga Team Solid, dingding yun, no? In fairness. Dalawa? Wow. No, mga Team Solid, nandito tayo. Pasyal tayo mga Team Solid. Yee! So, napapansin yung mga Team Solid. Nandito lang ngayon sa ano ng Angeles, eh, no? Angeles. Ang ganda ng ano mga Team Solid. Mga tunay, magmamasdan nyo ano, likod ng simbahan mga Team Solid. Jing to mga Jing. Yan o. Angeles. Wow, yan o. No, pangalan na Angeles. Dito tayo mga Team Solid. Lagyan natin ng thumbnail. Yan mga Team Solid yan o. Angeles. Wow. No? Ang ganda ng view. Kung nandito ka, pagkukunan mo to. Kaya siguro araw-araw mga Team Solid, hindi ka magsasawang tignan kasi ang nasa likuran nito mga Team Solid eh, talagang simbahan ng tinayo ng 1962. Wow! Grabe mga Team Solid. Matanda ko si Daddy dyan, ha? Hindi, ka Team Solid, hindi ko alam kung matanda yata siya ano dyan. Tapos ito yung lumang bahay na katapat ng mga Team Solid, no? Malapit na yung mahal na araw. Sabi 100 years nito museo. 100 years sabi yan dito mga Team Solid, no? Museo ning Angeles 100 years. 100 years. So 100 years na centennial na to mga Team Solid, no? Grabe, no? At tingnan niyo ito mga paligid natin dito mga Team Solid, no? Yan. Ang ganda mo masyal. Isipin nyo mga Team Solid. Lalo na to mga Team Solid, oh. Grabe, no? Magkakaroon ng buhay sa inyo to mga Team Solid, no? Meron siyang butas dito. Tara, no? Yan mga Team Solid. Sinasabi yung kanan. Hindi, ilaw yan mga Team Solid. Yan. Isipin nyo mga Team Solid. Lalim. Lalim, mga Team Solid. Dito, meron din pala mga Team Solid ng mga ano ng ano, no? Yung mga dito mga Team Solid. Sabi yung mga Team Solid, oh. Sa paligid nito, meron din palang mga ano. Yan, oh. Oh, mga mini stop. At nandito na rin tayo mga Team Solid. Akit tayo dito. Yan. At yung ating simbahan mga Team Solid. Wow! Fairness. Napakaganda mga Team Solid. No? Okay, huwag niyong kalimutan mag-subscribe, mag-like ng mga Team Solid. At syempre pa, ito pa. Daling-dali. Jing, dito ka Jing. Fairness yung Team Solid. Whee! No? O, paano wow ka talaga mga Team Solid. Jing. May lasap ang charot. Yan, dito na tayo. Yeah boy! Gotcha! Yan si Dingding. Jing! Shout out Dingding. Ha? Ang init ba Jing?
Ay, nainito si Jingjing. Ano natin tong ating camera. Na? Ganda, no? Kasi mo, kahit view, hindi ito mga ka-Team Solid, no? Makikita yung mga view na yan, mga ka-Team Solid. Mainit. Tawag na mga banding, mga ka-Team Solid. Yeah, boy. Sobra, no? Nakakamiss yung ganitong pasyalan mga Team Solid. At dito muna namin tatapusin ang aming video mga Team Solid, no? At huwag niyo kalimutan mag-subscribe, mag-like, no? Mga Team Solid. At syempre pa, nandito tayo sa Angeles. Shoutout sa mga taga-Angeles, no? At syempre, mga Team Solid, masaya kami kasi ito yung pinaka-banding namin ng aking anak.